Hey guys! Welcome back to my channel. It's Weeko. For today's video, ipapakita ko na sa inyo kung ano yung mga nabili ko sa Shanghai. Pinag-iisipan ko talaga kung gagawin ko pa tong video na to kasi sobrang konti lang yung binili ko sa Shanghai. Kasi first, yung mga brands na nandun, tapos yung mga gamit na andun, parang same lang halos dito sa Philippines. Wala kang unique na makikita na pwedeng bilhin. Hindi katulad sa Japan na sobrang dami na pwedeng pampasalubong or parang souvenir kasi yung mga brands din nila, wala pa yung iba dito sa Philippines. So, yun. So, if you want to see the things that I bought, just keep on watching. Start muna tayo dito sa paper bag na to, and this is from Innisfree. First is this Innisfree Eco Fruits Tint, and this is in the shade number 1. Swatch ko para makita nyo yung shade niya. Tapos yung smell nito, amoy cherry siya na gamot. Cherry na gamot. Alam niyo yun? Basta yun yung amoy niya. Mabango naman siya. Parang ang bilis lang niya i-blend. Ganda rin ng shade. And next thing that I got is this Innisfree Real Fit Velvet Lipstick in the shade Soy Ink. Joke lang. Hindi yun yung shade niya. Yung shade niya is number 2. So, itong product na to, nakikita ko na to sa Facebook. Yung ang ganda ng mga shade nila. And swatch din natin siya. Ang ganda rin itong shade na to. Tapos, match siya. And feeling ko hindi siya drying sa lips. Perfect siya for everyday. And ito na yung last kong nabili sa Innisfree. Nakuha ko lang to nung nagbabayad na kami sa counter. Face mask. This is the Water Glow Jelly Essence Mask. Tapos yung isang mask naman is ganun din, pero color pink naman. So, yun yung mga nabili ko sa Innisfree. So, next naman yung sa Forever 21 naman. First thing that I got is this top. Crop top siya na floral. And meron siyang parang pa-V na cut sa likod. So, medyo backless siya. Pero sa harap, formal-formal. Ganda siya, nakakaputi. So, next. Dalawa lang naman nabili ko. Next is this t-shirt. Sobrang simple lang nito. Stripes lang yan. Pang araw-araw lang. And itong shirt rin pala, nabili ko sa Shanghai, sa One Garden. And pasalubong ko dapat to kay Papa, pero maganda siya. So, baka sa akin na to. Super comfortable pag nasuot. So, last paper bag is from Sephora. Sobrang laki ng paper bag, pero isa lang naman yung nabili ko doon. So, ito yung favorite kong liquid lipstick ngayon. As in, everyday, ito yung ginagamit ko sa lips ko. Sa mga nagtatanong, ito yung laging nasa lips ko ngayon. Hindi siya tint. Liquid lipstick siya. And this is from the brand Mary Dalgar. Gumawa ko ng everyday makeup look gamit to sa lips ko. Hindi ko alam kung anong video yung mauna, ito or yung current everyday makeup look ko. Pero ilalagay ko na lang yung link ng video sa description box. Super ganda talaga nitong liquid lipstick na to. Hindi siya drying sa lips, as in, talagang hindi siya mag-flake. Yung hindi siya magbarang babakbak. Tapos parang mino-moisturize niya pa yung lips mo. Tapos yung shade niya sobrang ganda, as in. Nag-last din to all day kasi nagamit ko na to. Hindi ko na mapigilan. Sobrang ganda talaga nito. And this is in the shade 123 Enchanted. Kung mapunta man kayo sa Sephora Shanghai or kung saan man na may Sephora na may ganitong brand, itry nyo to. Nung swinatch ko kasi to, na-love at first sight na ako sa shade niya. Pakita ko sa inyo kung anong color niya. Ay, salamat. Nakita ko tong liquid lipstick na to. You need to try this one. And dito naman tayo. Yan. Sa duty free naman to. Ay, wait. Ito na muna pala. First is itong bracelet. Sa One Garden ko to nabili. Ang cute lang nito kasi parang nakakaputi ng kamay. Remembrance lang na nabili ko to sa Shanghai. And next, sa One Garden ko din to nabili. Itong roller sa face. Alam niyo yung jade roller na nagte-trend naman ngayon? Parang ganito yun. Pero hindi siya jade. Hindi siya color green. Pero parang same lang naman yung ginagawa niya sa face. So, excited na akong idagdag to sa skincare ko. Ganda sa face. Super relaxing. And next, sa airport na ng Shanghai ko to nabili. First is this Benefit What's Up highlighter. Nagamit ko na din to. Maganda to for everyday na highlight. And ang tagal ko na tong gusto bilhin. Kaso parang sira yung pang twist. Pinupush ko na lang. And last thing that I got is this Goof
Proof Brow Pencil in the shade number 4. And yung last kong nabili sa Shanghai, hindi ko na mapapakita sa inyo kasi nasa shop namin, ginagamit ng kuya ko, tapos ni Papa. Kung napanood nyo yung Day 3 Shanghai vlog ko, sinabi ko doon na bumili kami ng drone ni Steven and super mura lang ng drone doon, 2,000 pesos lang. Pero kasi, wala naman kasing brand yun, parang China made lang. Yun lang, pang practice lang ng drone. Super cool lang, parang maganda laruan. And yun na lahat yung nabili ko sa Shanghai. Hope you guys enjoyed this video. Give it a thumbs up if you did. Subscribe for more and see you when I see you. Goodbye for now. Bye!